In and out for number 10. Hello. Split 40 for number 10. Panggat. Hello. Kailan ko may dami reklamo, isuratin Paulman. 25 seconds. Ano ba? Mga question na sila ganito. Okay. 20. May dapat god, pero di ka maaram kung na mo ito. Di ka maaram kung na mo ito. Kailan ka may dami reklamo, isurat dahil. 5. Kaya yakit maaram. Roca with the last shot there by Roca. Ba, ginamo ito team 14. 101 against 68. At ano? A big deficit. Kaya may nga naman pag-nininulong. Mulay ngitid ko, Isabel. Kaduha. Kaya nga palit ba? Nagmulay ngitid ko, Isabel. So for our second game, we have Tacloban is Stallion and Eastern Samar Rising. I would assume nga decline na pinagmulay na tidaha Isabel mo din. So, yun, kamay. Kung may danim reklamo sa ring ko naman, kuanda yun. Ako itong tatawagan, sinabirat maaram ko na ito kuwan, kaya hindi matawag at pinigagin. Game tomorrow, Borongan, Blue Samar